Hello guys. Mayroon naman akong nakitang iba pang perlas mga guys. Doon ko nakita sa damuhan. Ito doon ko nakita sa dagat. Ito doon sa damuhan. Nagdadamo ako. Pira na sana to. Kaso lang walang bumibili. Ako nga pala si Probinsyanong Manginhasay Vlog. Hindi pa ako sumisikat. Dahil mababa pa ang aking subscriber. Pero kung musikat na ko mga guys, dili na gyud ko kapugnan. Kiring perla sa mga guys, nakita nila. Ilalim ng lupa. Na baon ito, perlas. At saka ito doon sa dagat, isang pares. Ito, bigat. Kung sino-sino man dyan ang bumibili ng perlas, mayroon na akong contact number na binibigay, pinopost ko sa aking YouTube channel. Punta lang kayo dito sa amin. Bilhin nyo to. Isang pares. At ito. Doon na kabaon sa putik. Nakita ko to. Perlas. Guys. Ako ang vlogger na hindi pa sumisikat dahil baguhan pa lamang ako nag-vlog. Sana mga guys, huwag niyong kalimutan mag-like, mag-subscribe. Ito. Ang bigat pala yung perlas. Bigat. Pure perlas kasi ito eh. Ito. Ang bigat. Hi mga guys. Ako nga pala si Probinsyanong Manginhasay Vlog. Dito ako ngayon. Nakakita ko yung tatlong perlas. Isang pares at isang pares. Ito na mga guys. Kahit mababa pa lamang ang aking subscriber, hindi ako sumusuko sa pag-vlog. Kahit simple lang yung vlog ko. Hindi naman ako nagmamadali. So, mga guys,